For today's video, tayo nga po pala ay nandito sa FC Home Center Binakayan Branch. Located lang nga po ito dito sa may Binakayan, tapat lang po ito mismo ng Malbar. Kaya sa gusto pong mag-home credit dyan, let's go mga kapatid, samahan nyo pa ako dahil tayo po ay mag-home credit. So ito nga mga kapatid, nandito na nga po tayo sa loob ng FC Home Center, located po dito sa may Binakayan Branch, tapat lang nga po ng Malbar. Ang atin pong i-home credit sa hapon na to dahil tayo nga po ay kukuha ng aircon dahil alam niyo naman po sa panahon na to medyo mainit na nga po ang panahon. Kailangan na po natin kumuha ng medyo pampalamig sa atin pong mga kwarto or sa atin pong mga bahay mga kapatid. Sa pag-home credit lang po dito sa FC Home Center ay kailangan lang po ang dalawang valid ID, isa pong basta dalawang valid ID po mga kapatid ang kailangan po dito para po kayo ay ma-approve. At once po kayo ay na-approve, within 10 minutes lang po, napakadali lang po ng approval once na kayo po ay qualified nga po para makapag-home credit mga kapatid. So ito nga po ang loob ng FC Home Center at napakaganda po, marami po silang appliances. Ayan po, shout out kay Sir, ayan na naka-blue na may araw po. Siya po ang nag-assist sa amin at maraming salamat Sir sa iyong pag-assist dahil nga po kami ay na-approve. Bago nga pala makalimutan, pakisubscribe ng aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Tulad po ng aking sinabi mga kapatid, dalawang valid ID lang po ang ating kailangan at once po tayo ay na-approve within 10 minutes, congratulations dahil na-approve na nga po tayo mga kapatid. So, dito ko na po tatapusin ang aking vlog sa hapon na to. At ayan, medyo picture-picture lang muna po. At ito, nandito na po tayo sa labas ng FC dahil na-approve na nga po tayo at dala na po natin ang ating aircon. Maraming salamat guys. Bye-bye. God bless.